Good morning everyone. Today's topic is about a memorial lot, a burial lot investment. Ito po ay ang tungkol sa pagiging praktikal sa buhay, ang paghahanda sa iyong paglilibingan. Alam naman po nating lahat na tayo ay mamamatay. Hindi lang natin alam kung kailan, subalit ito ay siguradong darating. Kaya kailangan din natin siyang paghandaan. Habang malakas pa tayo, habang may sweldo pa tayo, habang nakakapagtrabaho pa, kailangan na natin itong pag-ipunan o kumuha na kayo in advance. Katulad ng ginawa ko, 2016 ako kumuha nito. Nung time na maganda pa ang negosyo, nung wala pa ang pandemya, stable pa ang benta ng tindahan, kaya nakakapaghulog ako ng maayos. Kaya nagpapasalamat din ako sa ahente kay Sir Edwin na talagang pinursige niya na kumuha kami. Kahit na disagree si my loves ko nung una. I am a believer of a pre-need plan at ang mga investment at ang paghahanda sa hinaharap sa iyong pagtanda, sa iyong retirement. Kumuha din ako ng Sun Life Insurance. Sa una, pinag-awayan din namin yun ni my loves dahil ayaw niyang pumayag. Pero pinagpatuloy ko, salamat sa agent ko kay Iso and Sis Giselle. At kumuha din ako ng St. Peter plans. Pasikreto ko lang itong kinuha nung nagbakasyon ako nun sa Marinduque. Subalit nung nakita ni my loves ang resibo ay yun, nagalit na talaga siya. Ay, natakot din ako. Dahil parang napupuno na siya kasi pinagbigyan na niya ako sa Sun Life at itong memorial lot. Tapos ang St. Peter ayaw niya. Kaya ayun, sinunod ko na lang din para wala nang issue. Nasayang ang hulog ko ng 3 months kasi nag-advance na ako ng bayad nung nagbakasyon nga ako sa Marinduque kasi doon ako kumuha. Kaso nga lang na-booking ako dahil siyempre dala-dala ko ang mga katibayan. Kaya lang hindi ko na nga itinuloy. Ang kinuha ko ng memorial lot ay nagamit namin ngayong 2022 nung namatay si Papa, ang aking father-in-law. Buong puso kung inialok ang libingan na yun na kinuha ko para sa aming mag-asawa, para sa amin ni my loves. Na doon ilibing si Papang. O at least may naka-ready na. Meron naman silang lote sa public cemetery pero doon na namin ipinalibing sa private. The price now is already double dahil kumuha ang aking hipag ng same lot din na ganito na kinuha ko nung year 2016. 940 lang ang hulog ko. Ngayon ay nasa 1,810 pesos na. Pwede rin po itong investment at ibenta mo na lang. Walang lugi sa pag-invest ng memorial lot ng paglilibingan. Ito po ay tumataas ang halaga. So let us all be wise